ang 1555. Maaari nyo rin pong tawagan ang hotline numbers ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na makikita nyo sa inyong TV screens. Patuloy rin po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari pong bisitahin ang www.covid19.gov.ph. Samantala, kasama naman po natin kakalap ng mga pinakahuling katanungan at balita mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sina Alexa Tinsay mula sa Philippine Information Agency, John Mogol mula sa Philippine Broadcasting Service, Jorton Campana mula sa PTV Cordillera, Regine Lanusa mula sa PTV Davao at si Ryan Lesigues mag-uulat mula sa Quezon City. Maya-maya live po sa via phone patch si John Arua mula sa PTV Cebu. Yan. Live din tayo, Rocky, na mapapanood sa ating mga KBP partner stations. Kasama din po ang mga non-KBP partner stations tulad ng DZBB, GMA7. Andyan din po ang DZMM, ang ABS-CBN, ang DZRH, Bombo Radio. Bombo Radio, yes. DZAS at ang DZEC, kasama po natin. Okay, ang UNTV Radio at iba pang mga himpilan na babanggitin po natin maya-maya lamang. Samantala, malaki po ang tungkuling ginagampanan ng ating mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga direktiba ng ating national government. Kaya naman ngayong araw ay makakasama natin si Yorme Isko Moreno ng siyudad ng Maynila at si PNP Spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac. Maraming salamat po sa inyong dalawa at tinanggap po ang aming imbitasyon. Maya-maya rin po ay makakasama natin si DILG Spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya at si USEC Maria Rosario Vergere live mula sa tanggapan ng Department of Health. Yes. Okay. Rocky, kagabi po ay pinirmahan na ni Presidente Duterte ang batas na tinaguri ang Bayanihan to Heal as One Act, kung saan sa loob ng 3 buwan ay magkakaroon ng special powers ang ehekutibo na harapang tugunan at lambanan ang COVID-19 sa bansa. Ilan po sa mga mahalagang puntos ng batas na ito ay ang magpatupad ng mga hakbang para maiwasan at hindi na kumalat pa ang COVID-19 sa pamamagitan ng epektibong edukasyon, detection, protection at treatment. Pabilisin at i-streamline ang accreditation ng COVID-19 testing kits. Ang gastusin sa pagpapagamot ng COVID-19 patients ay dapat sakop ng National Health Insurance Program ng PhilHealth. Magbigay ng subsidy na hindi bababa sa 5,000 at hindi tataas sa 8,000 kada buwan sa 18 million low-income households sa loob ng 2 buwan. Bigyan ng COVID-19 Special Risk Allowance ang lahat ng public health workers bukod sa hazard pay. Atasan ng PhilHealth na sagutin ang lahat ng medical expenses ng public at private health workers kung ma-expose sa COVID-19 o iba pang work-related emergency. Bigyan ng compensation ng 100,000 ang public at private health workers na magkakaroon ng severe COVID-19 infection habang naka-duty at 1 milyon naman para sa papanaw dahil sa COVID-19. Pahintulutan ng LGUs na gamitin ang mahigit sa 5% ng kanilang calamity fund. At ipagpatuloy ang pagpapatupad ng mga hakbang para protektahan ang publiko mula sa hoarding, profiteering, injurious speculations, manipulation of prices, product deceptions at cartel. Nandyan din po ang pagpapabilis ng pag-procure ng goods gaya ng personal protective equipment, surgical equipment at iba pang medical supplies at i-prioritize ang allocation at distribution nito sa public health facilities na itinalaga bilang COVID-19 referral hospitals at private hospitals and laboratories na may kakayahang magbigay ng support, care at treatment sa COVID-19 patients. Bigyan ng incentives ang pag-manufacture at pag-import ng kritikal at kailangang equipment at supplies. Siguruhin ang pagkakaroon ng essential goods gaya ng pagkain, gamot at iba pang basic commodities at services. Pahintulutan ang alternative working arrangement sa mga empleyado at personnel ng executive branch at kung kinakailangan ay maging sa iba pang sangay ng pamahalaan. Iurong ang statutory deadlines at timelines ng pag-file at pagpasa ng mga dokumento, pagbabayad ng buwis, fees at iba pang charges. Atasan
ang lahat ng bangko at iba pang financing institutions na magpatupad ng minimum na 30-day grace period sa pagbayad ng loans. Magbigay ng 30-day grace period sa residential rents nang walang karagdagang interest at iba pang charges. Ipatupad ang expanded at enhanced Pantawid Pamilya Pilipino Program. I-lift ang 30% cap sa pondong inilaan bilang Quick Response Fund at i-discontinue ang appropriated programs at activities ng mga ahensya sa ilalim ng executive branch kabilang ang mga GOCC at ilaan ang savings sa ibang programa ng ilang ahensya. Alas 10 kagabi ay muling inaddress ng Pangulo ang publiko kung saan ipinabot niya ang taos-pusong pasasalamat sa mga frontliners na sa kabila ng panganib sa kanilang buhay ay patuloy na nagtatrabaho para pigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Nagpahayag rin ng pagkalungkot ang Pangulo sa pagkamatay ng ilang doktor dahil sa sakit, kaya naman ayon sa Pangulo, sila ay mga tunay na bayani at sumasaludo siya sa mga ito. Bukod sa mga health workers ay nagpaabot din ng pasasalamat ang Pangulo sa AFP at PNP na siyang nagtitiyak ng seguridad at kaligtasan ng ating mga kababayan sa panahong ito. Kabilang din sa pinasalamatan ng Pangulo ang mga kababayan natin patuloy na nagtatrabaho para tugunan ang ating mga pangunahing pangailangan gaya ng iba't ibang government agencies, groceries, bangko, food establishments and delivery services at sa mga pribadong sektor na isang tabi ang kagustuhang kumita para magbigay tulong sa mga nangangailangan. Tiyak na hindi sila pababayaan ng pamahalaan at patuloy ang suportang ibibigay sa lahat ng frontliners. Umapila naman si Pangulong Duterte sa mga opisyal ng pamahalaan na isang tabi muna ang politika upang magkaisa sa paglaban sa krisis na dulot ng COVID-19. Binigyan din ng Pangulo na kailangan tiyakin ng lahat ng opisyal ang transparency, integrity, accountability at responsiveness para matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino. Ayon din sa Pangulo, ang pamahalaan ay on top of the situation at walang may iwan sa laban na ito. Ang kanyang apela sa publiko ay makiisa, maging mahinahon at makipagtulungan sa pamahalaan dahil walang tatalo sa nagkakaisang Pilipino. Pinasalamatan ni Pangulong Duterte ang dalawang kapulungan ng Kongreso sa pagpasa ng batas na siyang magbibigay sa kanya ng mas malawak na kapangyarihan para harapin ang krisis na dulot ng COVID-19. Una nang tiniyak ng palasyo na gagamitin sa tama at mapupunta sa nangangailangan ng pondo na ilalabas po ng gobyerno. Matatandaan, nagpayag din ng tiwala si Senator Christopher Bongo sa kakayahan at katapatan ng mga opisyal ng pamahalaan. Sa naging payag na ito ng Pangulo ay binanggit niya ang pagkakaroon ng National Action Plan o NAP kontra COVID-19 na pangungunahan ng DND, DILG, katulong po ang DOH, DSWD, AFP, PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan. Maya-maya naman po ay didiscuss natin in detail with DILG USEC ang National Action Plan na ito at ang ilang pong salient points ng bagong batas na ito. Samantala, kaugnay po na kumakalat na balitang ang COVID-19 daw po ay airborne. Ito po ay walang katotohanan ayon kay DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere. Paulit-ulit po niya sinasabi ito sa kanya pong naging pahayag sa ginanap na virtual presser ng Kagawaran ng Kalusugan. Binigyan diin ni Yusek Vergere na ang COVID-19 po ay maaari lamang humawa sa ibang tao sa pamamagitan ng droplets mula sa pagbanging o pag-ubo o di kaya ay aerosol na maaari namang makuha mula sa confined places gaya po ng ospital o di kaya ay ilang medical procedures gaya ng sanctioning at nebulizing. Paalala po ni Yusek Vergere bilang panangga ay panatili malinis ang ating mga kamay sa pamamagitan ng madalas sa paghuhugas nito. Siguraduhin takpan ang bibig gamit ang braso sa tuwing babahing o uubo at panatilihin at least 1 metron layo mula sa ibang tao. Isa pa pong kumakalat na balita online na ang old malaria drug na hydroxychloroquine ay makakatulong daw sa paggamot ng COVID-19 gaya ng ginawa sa bansang China at France. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa ring pinag-aaralan ng DOH at ng iba pang mga eksperto ang effectiveness ng gamot na ito laban sa sakit. Kaya naman ang paalala ng kagawaran ay hintayin muna ang kanilang advisory
bago ito gamitin sa mga pasyente para maiwasan o mapigilan din ang posibleng side effect ng gamot. Paglilinaw din ni Yusek Vergere na hindi makakatulong ang anti-malaria drug kung ito ay gagawing prophylaxis para mapigilan o i-prevent ang pagkakaroon ng COVID-19. Ang ating pong panawagan, maging mapanuri at ugaliin po nating mag-fact check na mga balita o impormasyong nababasa online at magbasa, manood at makinig lamang sa mga mapagkakatiwalaang source na information gaya ng covid19.gov.ph at doh.gov.ph. Okay, nais din natin pasalamatan ang TV5 at Radyo 5. Ngayon naman po ay muli natin silipin ang kasalukuyang sitwasyon at bigyan sagot ang katanungan ng ating mga kababayang OFW. Ating po makakausap live via V-Mix si Miss Janine Lamzon, ang System Director ng Emergency Department of St. Joseph's Health in New Jersey. Kasama pang ilang Filipino nurses din na naroroon. At si Bea Almonte, isang student at OFW for more than a year sa Melbourne, Australia. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga. Good morning, everyone. Kasama po natin si Secretary Andanar. As of yesterday po, March 24, 2020 po, naitala ng 1,914 cases na ng COVID-19 positive sa New Jersey, kung saan 21 dito po namatay. How are you coping up with the third busiest ER sa buong New Jersey? Kumusta na po kayo? We're very resilient. I have a group of very dedicated nurses. As you can see, there are like Filipino nurses here. We're a multicultural group. I have a physician here from the Philippines as well. And I think that what makes us overcome all of these challenges is the teamwork and collaboration and the training talaga ng emergency preparedness. I think yun yung pinaka-importante. Yes. Kasama natin si Secretary Martin. Last time this is a question for Melbourne, for Melbourne. Last time we checked ay umabot na sa 411 cases ng COVID-19 ang meron sa Melbourne, Australia. Kamusta na ang Filipino community dyan? As of now, it's 466 na po siya, Secretary. Talagang tumaas. Ngayon, Secretary, the situation is a bit troubling. Maraming mga estudyante ang unsure of their future. And we are saying nga na many students will be homeless and jobless this semester, and it will only take few days or few weeks bago maubos yung kaperahan nila. So it's a bit troubling. Talagang this is a plight of many OFWs and students. Nakakakaba ang future. And we don't know if there is still tomorrow. Ika nga nila. Well, at least dyan sa inyo, sa Australia, maganda yung inyong healthcare system at, kayang-kaya ng gobyerno na tustusan ang pangailangan ng bawat isang Australiano based on your system. Doon po naman tayo sa New Jersey. Balikan natin si Janine. Janine. Talagang doble, triple, quadruple yung pagtaas ng mga biktima dyan sa New Jersey, New York area. Paano po kayo nakaka-adapt sa situation? Paano po ang inyong pamilya? Paano po yung ibang Pilipino? Paano po yung buong area ng New Jersey at New York? I think anong pinaka maganda na nangyari dito, it's the silver lining that everyone in the community really helped us out. Maraming tao sa komunidad yung binibigyan kami ng pagkain, binibigyan kami ng atensyon, mga bata na nasa, sa mga Cub Scouts, pinapadalan kami ng video. Ang pinaka-importante na kailangan namin ngayon really is PPE. We know that we are in the US, but we are still going through a very hard time kasi very scarce yung resources namin. So actually, yung hospital namin, humihingi rin kami ng donasyon para makuha namin yung necessary equipment. We're here to sacrifice, not being with our families. We're here to sacrifice and be in the front line. Pero what we would like for our community is to help us out with PPE. Yun talaga yung pinaka-importante.
Si Pangulong Duterte, Janine, kinikilala ng hustong mabuti ang sumasaludo siya sa mga health workers na katulad ninyo. Meron ba kayong nais na ipaabot sa pamahalaan kasi napakalayo ninyo? We just want to say thank you very much for your support. Even if we're here in New Jersey, kahit malayo kami, alam namin na nandyan kayo para suportahan kami. We are here with a bunch of Filipinos and also from other nations. We have someone from Italy. We have someone from the Caribbean. We have someone from the Latin America. And we feel your support. Thank you very much. And, we will overcome this because we are a nation of people that are resilient, and it's beyond us being Filipinos. I think this is something that the world needs right now. Is just embrace each other and love each other. Maraming salamat, Janine. Para po naman sa Melbourne, Australia, kay Bea, meron ka bang panawagan dito sa Pilipinas, sa mga kamag-anak mo o sa mga Pilipino? Na dapat ito ay seryosohin dahil kayo mismo dyan sa Australia, maganda na inyong, kumbaga, first world, no? First world quality ang inyong healthcare dyan, isa sa mga tinitingala sa buong mundo, pero ikaw ay nababahala pa rin. May panawagan ka ba sa ating mga kababayan? Yes, Secretary, which I just want to highlight that we have the first world class talaga yung healthcare dito, but that isn't the case for OFWs kasi yung insurance nila, it does not cover just in case ikaw ay matatamaan ng COVID. So it's still troubling kahit na world-class yung healthcare system dito. But what I could probably say towards the government is that many international students are not eligible for coronavirus supplement. $1,100 yung inaalat ng gobyerno para sa mga PRs nila and citizens. And we're not covered by that. So we struggle to make ends meet during this current crisis. And we have few support options, especially that we are losing part-time jobs. So what we could probably say is that, at moments of crisis like this, it's important to look at our values and see where the gaps are in our current policies. And I hope the government could offer whatever assistance the vulnerable may require and support strong yet humane policies and keep them safe. And also to our families, reach out, try to call us. Ito yung best way for us to cope up with this crisis, to be with one another, although virtual lang, and to let us know that we are here for you. Because even if this year didn't start well, remember that as long as the sun still rises and sets for us, there is still hope, and it will be over, inshallah. That's it, Secretary. Paparating natin yan sa Australian Embassy dito sa Pilipinas, ang panawagan ninyo tungkol sa mga test kits na hindi pala kayo covered ng Australian government dahil marami sa inyo ay mga estudyante at OFW. Thank you. At ingat kayo, Bea at Janine. Thank you. Samantala, Rocky. Samantala, simulan na natin makibalita mula sa Baguio kasama ating PTV Cordillera correspondent na si Jorton Campana. Go ahead, Jorton. Naimbag nagsapa Secretary Martin Andanar at Undersecretary Rocky Ignacio. Mahigit isang linggo mula nang ipatupad ang enhanced community quarantine sa buong Luzon, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development ang mabilis na pagpapadala ng food packs sa iba't ibang lalawigan sa Cordillera Region bilang augmentation sa mga local government units na magbibigay ng food packs or food assistance sa mga vulnerable sectors. Ayon sa DSWD-CAR, nakapagpadala sila ng tig-1,000 family food packs sa lalawigan ng Abra, Kalinga, Ifugao at Mountain Province, habang 1,000 family or 1,500 family food packs naman ang ibinigay sa Baguio City na naunang humingi ng augmentation. Maliban sa mga nakahandang family food packs, nagpadala na rin ng mahigit 800 boxes ng canned goods at kape sa mga production areas at food hubs sa bawat lalawigan upang doon na isagawa ang repacking. Kaagapay ng DSWD ang mga kasapi ng Philippine National Police at ang Philippine Army para sa mabilis na delivery at pagsasaayos ng mga food packs. Nakahanda na rin ang 20 million pesos na Quick Respond Fund ng DSWD-CAR para sa procurement ng karagdagang food assistance. Samantala, dito naman sa Baguio City, magkakaroon ng tinatawag na sanitation tents at food bath ang lahat ng ospital at government offices
bilang precautionary measures laban sa posibleng pagkalat ng virus. Bago makapasok ang isang individual, isa sa ilalim muna sa disinfection upang masigurong mamamatay ang virus at hindi maipapasok sa loob ng opisina. Sa pinakahuling monitoring at listahan ng Department of Health CAR, 3 na ang positibong kaso ng COVID-19 sa Cordillera Region, 2 dito ang kumpirmadong kaso dito sa Baguio City habang isa naman ang naitala sa lalawigan ng Abra. At yan muna ang pinakahuling balita o sitwasyon dito sa Baguio City, hinggil pa rin sa umiiral na enhanced community quarantine sa buong Luzon laban sa COVID-19. Mula dito sa City of Pines, Jorton Campana para sa Bayan. At Jorton, mula Baguio ay magpunta naman tayo sa Davao. Live na mag-ulat si Regine Lanusa. Regine, may buntag. Yes, Secretary Martin, alas 5 nga ng madaling araw bukas ay magpapatupad na ng quarantine pass ang halos lahat ng barangay dito sa Davao City. Ito'y upang makontrola ang mga taong maaari lamang lumabas sa kani-kanilang mga bahay. Ang nasabing hakbang ng mga barangay ay naglalayo na makatulong na mahinto ang pagkalat ng 2019 coronavirus disease. Ngayong umaga lang ay namigay na ng mga quarantine pass at working pass ng iba't ibang barangay. Sa barangay 19-B Davao City, hindi na nila pinapunta pa sa barangay ang mga residente at ang mga purok leaders na mismo ang nagbahay-bahay at namigay ng quarantine pass. Isang quarantine pass lamang ang ipinamimigay sa isang household at kung meron pang miyembro ng pamilya na nagtatrabaho ay working pass na ang ibibigay. Ayon sa kanilang kapitan, ang sino mang mahuhuli na lalabas ng bahay bukas na walang maipakitang quarantine pass ay pamumultahin ng 3,000 pesos. Kaya naman nanawagan ito sa kanyang mga sinasakupan na manatili na lang sa bahay. Samantala kahapon ng umaga ay wala ng bus na bumabiyahe dito sa Davao City. Nagdesisyon ang lahat ng bus companies na nag-operate dito sa syudad na wag munang bumiyahe dahil lugi na sila, lalo na at limitado rin ang mga pasaherong kanilang pwedeng pasakayin. Ayon sa mga bus company ay 2 linggo silang hindi muna babiyahe, pero maaari pa itong ma-extend depende na rin sa mga guidelines na ipapatupad ng mga lugar o karatig lugar ng Davao City. At yan muna ang pinakahulang update mula dito sa Davao City, Regine Lanusa para sa Bayan. Salamat, Regine. Silipin din natin ang pinakahuling ulat mula sa Cebu. Live via phone pad si John Arua mula sa PTV Cebu. Mayong buntag, Rocky og Martin, mahigit sa 300 na ang naitalang may flu-like symptoms at halos 15,000 na ang PUM sa Region 7. Umabot naman sa 81 ang sinagawang local testing ng COVID-19 sa Cebu kung saan 72 nito ay nagnegatibo. Ang siya may hinihintay pa ang confirmatory test result mula sa RITM. Habang hinihintay pa ang resulta, nagsagawa na agad ang DOH ng active containment sa pamilya at komunidad ng mga nasabing pasyente para masiguro ang kanilang kaligtasan. Samantala, may 4 na PUI ang namatay. Nagnegatibo sa COVID-19 yung 2 habang hinihintay pa ang confirmatory test results sa natitirang 2. Ang isang pasyente naman sa Cebu na nagpositibo sa COVID-19, bumubuti na ang pakiramdam ngunit patuloy pa rin na binabantayan ng Department of Health ang kanyang kalusugan. Sa ngayon, sa kasalukuyan, umabot na sa 327 ang may severe acute respiratory infection at influenza-like illness ng COVID-19, kung saan ang Bohol ay nakapagtala ng pinakamaraming sari at ILI na may 150 na kaso, sinundan ito ng Negros Oriental at Cebu City. Samantala, umabot naman sa 14,662 ang PUM sa rehiyon. Ang Bohol ay may pinakamaraming kaso ng PUM na umabot sa 5,564, sinundan ng Cebu at Negros Oriental. Nasa ikalimang araw na rin ngayon ang konstruksyon para sa gagawing quarantine facility sa North Reclamation Area sa Cebu City, kung saan dadalhin ang mga pasyente na magpo-positibo sa COVID-19. Tinatayang aabot sa 5,000 square meter ang lawak ng lupang tatayuan ng one-story building na quarantine facility kung saan hindi bababa sa 300 na pasyente ang kayang i-accommodate ito, kung saan inaasahang tatapusin ito sa lalong madaling panahon. Samantala, nakatakda na rin ngayong araw na mamimigay ng libreng bigas
sa 200 pamilyang apektado ng COVID-19 sa Cebu City. Simula ngayong araw din, ipinagbabawal na sa Cebu ang mga dine-in o pagkain sa loob ng mga restaurant, karinderya at fast food chain para maiwasan ang COVID-19. Samantala, nag-anunsyo na rin ang Regional Director ng Department of Health sa Central Visayas na si Jaime Bernadas na wala munang isasagawa mga press conference para na rin sa pagsunod sa social distancing at stay-at-home measure na ipinatutupad ng pamahalaan. Hinikayat din niya ang mga miyembro ng media na kumuha ng datos sa kanilang mga binuksang operation center para sa mga development ng COVID-19 sa Region 7 at bukas rin ang mga linya ng mga resource persons sa kanilang mga ahensya na kanilang matatawagan. Mula sa PTV Cebu, John Arua para sa Bayan. Daghang salamat, John. Kasama rin nating may kibalita sa Quezon City, si Ryan Lesiges. Ryan. Magandang umaga, Sec Mart at Yusek Rocky. Aminado nga ang pamunuan ng Philippine National Police na malaking hamon para sa kanila ang pagpapatupad ng enhanced community quarantine dahil sa hanggang sa ngayon ay may mga nahuhuli pa rin sa kanilang ipinapatupad na curfew. Ito'y kahit pa kaliwat kanan ng paalala ng mga otoridad na manatili na lamang sa kanilang mga bahay kung hindi naman kailangan ng paglabas para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Dahil dito, sinabi ni PNP Chief Police General Archie Gamboa na mas paigtingin nila ang law enforcement operations sa mga lumalabag sa mga ordinansa. Babala nito na hindi sila mangingimi na magsampa ng kaso laban sa mga ito. Para naman sa mga minor de edad na mahuli, sinabi ng PNP Chief na ihihiwalay sila sa mga matatanda at ito turnover sila sa kanilang mga magulang. Sakali namang walang guardian o magulang, ang kanila itong dadalhin sa local social welfare officer. Nakiusap naman ang opisyal sa mga magulang na bantayan at siguraduhin na nasa loob lang ng kanilang bahay ang kanilang mga anak. Paliwanag pa nito na maaari namang lumabas ng bahay pero ito ay kung importante lang at kung emergency at isa lang ang dapat na lalabas. Dagdag nito sa Mart na kinakailangan nila ng tulong ng bawat isa upang mapanalunan ang laban kontra COVID-19. Matatandaan na sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine maaring arestuhin at kasuhan sa ilalim ng Article 151 ng Revised Penal Code at RA 11332 ang sinumang lalabag dito. At yan na muna pinakauling update mula dito sa Quezon City. Ryan Lisiges para sa Bayan. Maraming salamat, Ryan. Ako, maraming nagtatampo sa atin, Rocky. Hindi rin natin na-announce yung kanilang mga TV station. ANC, live din tayo sa ANC, ha? DZMM, Aguila Radio, DZEC, nabanggit mo na kanina yon. Philippine Investigative Media Alliance ni Bernard Minosa at DZME. Meron pa bang magtatampo sa'yo? Wala, DZAS, sinabi yung FEBC yun. Oo, Bombo Radyo, nabanggitan natin. DZRH, Kagabi po ay binanggit ng Pangulo ang National Action Plan o NAP na pangungunahan ng DND at co-chair ng DILG. Ano po ang nasasaad sa National Action Plan na ito? Malaman po natin mula sa ating mga panauhin ngayong umaga. Kasama po natin muli ang ating Brigadier General na actually host na ata ito ng ating laging handa, General Banak. Nandyan din po ang ating pinakabagong guest ngayon, si Yorme Isko Moreno. Of course, ibibigay niya rin sa atin yung updates, anong mga ginagawa ng City of Manila para paghandaan itong COVID-19 at si Yusek Jonathan Malaya. Siguro unahin natin, Yusek, unahin natin. Ano ba ang bilin? Ano ba yung guidance pagdating sa NAP? Well, Sec, bago po itong NAP, no? This is a new structure na binuo natin na inanunsyo ng ating Pangulo kahapon. As you mentioned, it will be chaired by the Secretary of National Defense and Vice Chair ang Secretary of Interior Local Government. Ngunit ang talagang nagtitimon po talaga nito ay ang ating Pangulo. No? So, the IATF is the policy-making body of the NAP. No? And ang mag-iimplementa na ngayon ng lahat ng regulasyon na manggagaling sa IATF ay itong structure na ito, which is the National Task Force. No? And this team utilizes the NDRRMC structure. So yung mga clusters ng NDRRMC
will be utilized here. So talagang kalamidad po ang approach ng ating pamahalaan. We are under a state of public health emergency. The President has already declared a state of calamity over the entire country. So we're now utilizing the structure of the NDRRMC. Siguro, Sec, in the next few days, mas maliliwanagan tayo, no? Tungkol dito. We're also, in the DILG, we're also waiting for the guidelines, no? To be issued and the executive order or memorandum issuance from Malacanang. Pero kasi bago lang nga po ito, kaka-anunsyo lang ng ating Pangulo kagabi. So kailangan makakita natin yung detalye. Pero paano po, ano po yung mga kailangan ngayon ng lungsod ng Maynila, Yorme? Ano po ba yung talagang maitutulong na national government sa local government? Well, napakalaki, Secretary, at napakahalaga ng direksyon na pwedeng ibigay ng national government sa aming mga local government. At second, yung on how to cushion yung socio-economic impact sa ating community. And I'm grateful that there is a new law, we call Bayanihan Law, and kanina nakita nyo kay Yusek Rocky nung nire-report niya, may mga financial assistance na ibibigay under that law. At ito yung malaking bagay doon sa yung mitigation or cushioning the impact sa ating mga kabuhayan ng ating mga kababayan. Now, particular naman sa Manila, ito importante. You know, Sec, ang kailangan namin ngayon pagkain. True, ang Maynila, we were ahead of COVID and we wanted to defeat COVID. Hindi namin siya bibigyan ng pahinga, sort of saying. So the city appropriated X numbers of millions for food. But as you all know, the snowball effect of quarantine affects everything. No? Yan yung supplies, food, production, and so on and so forth. So kami, I think as we go every day, we have about between 8 to 11,000 food packs na napuproduce sa Manila. At wala pa kaming palya. But with this, I hope DSWD through Secretary Bautista should particularly look into Manila. I'm not only appealing for my people, but also I'm just trying to be very pragmatic and practical in identifying demographics of Metro Manila. You know, Manila walang subdivision. If we talk about social distancing, ang pinakamabisa dyan ay yung ibang syudad. Kasi yung ibang syudad, marami sa composition ng kanilang geography ay subdivided or gated community. In the case of Manila, if you look at it deeply, Manila is about 44,000 per square kilometer population, or 111,000 more or less per square miles ang populasyon. So makikita mo yung dense. So kung social distancing, quarantine, chances are marami sa amin mga maliliit na bahay na may 3 o 4 ang pamilya. At sa liit ng bahay, magkakainipan at patuloy na lalabas. But I am grateful. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila ay talaga namang at least I can honestly say about 98% of the population is following the direction of the national government and their local government. In fact, Secretary and Yusek, you can see it was shown in the news last night that with the help of our Manila Police District General Rolly Miranda, City Engineering used to be a construction company, building company ng isang lokal. Turn out,
binago namin as logistic group. No? Kasi sayang, ala naman silang ginagawa. So we made them essential individual. Kasi non-essential ngayon sila eh. But we made them essential in such a way that we have a capacity utilizing them as logistics. Same thing with DPS. Kasi nagbigay na ng guidelines si Secretary Anyo na itigil muna ang clearing. So those people who are involved in our daily clearing since July 1 were now converted into logistic group. So far, ang goal po namin is about 350,000 families. Okay. And that's about 1.8 million mouth or we have to feed. Okay. Ngayon, nakararaos kami, pero siyempre hindi po ako komportable dahil sa yung dating na supplies sa kailangang numero. Yun ang challenge ngayon na kinakaharap. Kasi yung unang challenge is, okay, we provide meal, but what about the policy of the national government? The direction is quarantine and social distancing. So we tried it in a small action. It was very effective with flying colors, but the problem is the time in motion, mabagal. So we immediately tested again, bigger, mas bumilis, mas gumanda. Then we made it the biggest. Every latag, malaki yan. Okay, As long as nakikisama, so far, awa naman, sa mga kababayan namin nanonood sa Maynila, maraming salamat sa inyo. Basta katulad ng lagi namin sinasabi, basta nandyan na yung chicha, stay home, kakatok kami sa bahay ninyo. Okay, meron po tayong ilang mga katanungan na kala para kay Yorme Isko mula kay Jamela Alindogan ng Al Jazeera. What are your plans? Should there be a mass outbreak in the slum areas of Manila due to the relief operation? Yes. Sa awa ng Diyos, wag naman sanang loobin. Okay. But let me take this opportunity of our further plan. No? Initially, and the thing speaks for itself, wala ho kaming infectious disease center. Wala po. No? But weeks before this, we came up with a plan to put up infectious disease control center for future virus. No? So we tried to, conceptualize that. Then it turned out, nagkaroon ng COVID-19 na. Nagkaroon na sa Maynila. Nagkaroon na, lumaki na at naging, ngayon, it's being considered as pandemic. Then we hurry up. At it was built, and I'm grateful to City Engineer Andres and to our employees and Dr. Padilla of Santa Ana Hospital. Then we had 4. It became 14. And Secretary and Yusek, sa awa naman ng Diyos, ngayon as we speak, bubuksan na naman yung additional 22 rooms. 3 rooms is dedicated for decontamination and dressing and another facility. But we will have 19 rooms available na for PUI with heavy symptoms and COVID-19 positive based on testing of the national government. Now, yung tanong ng ating kababayan, halimbawa pumutok na talaga, the entire Santa Ana Hospital as medical institution will be concentrated, will be converted in a worst case scenario na COVID-19 hospital. So alisin namin lahat doon. Everything. This is a 10-story building. Alisin namin lahat doon. Now, another buffer is we have evacuation center. Evacuation centers of Manila, may kwarto. As we speak, naglalagay na kami ng bed, kumot at unan for mild symptoms of PUIs as holding area.
Armageddon scenario, dumami talaga ng gusto, hindi na kaya. But we have to segregate the sick and the healthy. No? Yung immediate, kasi ang nakita nyo yung sa amin, yung code COVID-19, code stands for contain and delay. Yun yung plano ng syudad. A week ago, nakiusap ako sa school board. During our emergency, nagpatawag ako school board meeting. At sa awa naman ng Diyos, napagbotohan sa board, napagbigyan ako. Now, if, wag sanang loobin, dumami pa ng gusto, hindi pa talaga kaya. Another fallback. So this is now the third fallback. We can make about 5,000 rooms, converting our public elementary and high school as quarantine area for mild PUIs. Sabihin, mailayo agad. Kumbaga, yung medyo may tama, ilayo na kaagad. Tapos, ilagay na namin sa isang area na maari nilang magamit, pansamantala nilang tirahan. Habang binibigyan ng mabigat at tamang tugon, pang-medikal, yung mga nasa ospital. At, as usual, people, first in, first out. Kumbaga, as we progress, in fact, sa awa ng Diyos, yung isa sa nalistahan ng national government, ng DOH, na gumaling, bumuti na, at napatunayan na. Kasi, para sa kaalaman ng ating manonood, ang ginagawa po ng pamahalaan, pagkatapos mo maging PUM, naging PUI ka, you will be tested. If positive, you will be COVID-19 virus carrier. Pag bumuti ang kalusugan mo, ititest ka ulit ng gobyerno. Ang tawag naman doon, reconfirmatory test ng DOH. Pag napatunayan ng talagang wala ka ng virus, aalisin ka na sa isolation at pasilidad. At nasa ganun, ma-accommodate naman natin yung bago. So parang ganun lang siya lagi. Right, Mayor. Meron pa tayong isang katanungan mula kay Paul C. Mula sa Banawe. Panurin natin to. Ako po si Pauline ng Banawe at ang tanong ko lamang po para kay Mayor as a responsible citizen, ano po yung mga bagay na kailangan naming gampanan upang makatulong sa pagsugpo nitong COVID-19 virus bukod po sa pananatili sa loob ng bahay? At para naman po sa mga tao na may pass at talagang kailangan lumabas ng bahay, ano naman po yung mga bagay na kailangan nilang gawin as a responsible citizen actively and intentionally para po makatulong bukod po sa social distancing. Yun lamang po. Maraming salamat. Well, thank you. No? Napaka-importante nung tanong. Ang una mong pwede maging partisipasyon, don't share an information that will generate and add on to the anxiety of our people and community na walang basihan. Okay. Importante po yun. Ibig sabihin, may nakita tayong kagimbal-gimbal. May nakita tayong kagulat-gulat na balita. Bago natin i-click and share, click, read. Read, then research. I-research nyo. Hanap kayo ng may mga medical journal. May mga plastada ho ngayon sa Google. Marami hong mga medical journals sa buong mundo. Ito po sa mga doktor pa lang ito. Pwede na ho kagad kayo makakuha doon. Kung totoo yung sinasabi, nung marahil, kaibigan mo, kakilala mo, at kamag-anak mo, yan ang madalas pag-sharean ng impormasyon. No? Na marahil sila naligaw din. No? Or, pinaka-importante, pinaka-mabisa, pumunta ka lang sa tatlong bahagi ng pagkukunan ng impormasyon sa sitwasyon na ito. Una, sa buong mundo. Saan? World Health Organization. Pangalawa, sa bansa. Sino itinalaga ng Pangulo na pinakapamunuan na nagaganap para labanan yung COVID-19 with regard to health? DOH. Pangatlo, sino pa?
lokal na pamahalaan. In our case, MHD o ang inyong lingkod na talaga naman kami, every 12 hours o every 24 hours, ina-update namin. Doon po, yun malaking tulong na yun. Malaking tulong. Kasi kung mapapanatili natin ang damdamin ng tao na pumanatag, nakatulong na po tayo. Pangalawa, ano pang pwede natin tulong? Pag sinabi ng pamahalaan, A is A, B is B. Ibig sabihin, what is allowed, it's allowed. What is not allowed, it's not allowed. Let's not waste our time for the government to create one law to another. This will take time. In this case, the most expensive thing, more than anything, is time because of the exponential growth of the problem. We are at war. Nasa gera po tayo. Okay. Mahirap sa gerang ito kasi ang kalaban natin si COVID-19 na hindi makita, na cannot be seen. Opo. No? Salamat, Yorme. So, importante na susunod tayo doon sa panawagan na yun. At maging malinis. Ayun, di ba? Kasi walang gamot eh. So, social interaction limited, maging disiplinado sa pagpo-post at saka personal hygiene. O yun, tingin ko po bilang mamamayan, o gampanan nyo lang yon. Yung the rest, hayaan nyo na ang pamahalaan in our own little way. Aakapin namin kayo and I promise you, kayo kung taga Maynila kayo, Okay, I will not leave you. We will be there. Magiging kaagapay nyo kami 24 oras. Ayun. Yan lang ang isusukli namin sa inyo. Malinaw, sabi ni Yorme, unang-una, no to fake news. Huwag mag-share ng mga hindi mo na-verify. Due diligence. Number 2, sumunod lamang kung anong utos ng pamahalaan. Stay at home. At pangatlo, maging malinis. Okay, General Banak naman tayo, Rocky. Opo, ang PNP daw po bumuo ng isang task force para labanan ng pagkalat ng fake news. Please, kwentuhan niyo po kami tungkol dito. General Banak. Tama yan, Secretary Martin at Yusek Rocky. Kagad po na nagpalabas ng kautusan ng ating PNP Chief, Police General Archie Francisco Gamboa, ng pagbuo ng isang task force para labanan itong pagkalat nga ng mga fake news na ito. At ang itong task force natin ay binubuo ng ating mga cyber patrollers ng anti-cybercrime group, maging ating mga kasamahan sa CIDG para sa pagsasampa ng mga kaso laban sa mga mapapatunayan na naging source o nagpapakalat nitong mga fake news na ito. At lahat po ng mga kumalat na mga yan ay nagbigay na po tayo ng mga pahayag, pinabubulaanan po natin mula po doon sa umano ay may eroplano magpapasaboy ng pesticide, ay pinabulaanan na po natin yan. At maging yung mga sumunod pa ng mga fake news na yan ay muli ay sinasabi natin fake ang mga ito. So muli, ang lahat po ay maging responsable sa paggamit ng social media. Alam po natin, naghahanap po tayo ng aliw sa ating mga bahay ngayon. Dahil wala pong magawa ang ating social media, ang ating napagdidiskitan na Mayor Isko. Kaya nga po, nagpapaalala tayo, maingat sa pagsasagawa ng ating mga usapin o usapan dyan sa mga chat groups na yan. Dahil kapag tayo po ay, yung po ating conversation ay na-screenshot at naipasa naman sa iba, at may ilalagay pa tayo doon, totoo po ba ito? Ayan, maging maingat po tayo riyan. Dahil yan po ang nagiging simula ng pagpapakalat ng napaka-milyon-milyon na mga fake news at mga maling mga viral information na yan. So tayo po ay mananagot sa batas. Kung sakali bang mapapatunayan po na tayo ang source ng mga fake news na ito, under the Republic Act 10175 o yung ating anti-cybercrime law, yung pagpapakalat ng false information na nagdudulot ng takot at pangamba sa ating publiko. So, iyon po ang ating patuloy na paalala. Alright, thank you, General. Live na rin natin makakasama mula sa tanggapan ng DOH, si Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ma'am, magandang umaga po. Napansin po natin ang exponential na pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa.
During your virtual press briefing noong Lunes, you mentioned na ito ay artificial rice. Ano po bang ibig sabihin nito, ma'am? Yes, ma'am. Good morning, Secretary, and good morning, Undersecretary. Ito pong sinasabi nating artificial rice, in our cases, currently, ay dahil po nagkaroon tayo ng pagsasaayos ng ating mga proseso sa ating laboratorio at saka na-extend po ang ating capacity ng ating laboratories plus the additional kits na dumating sa atin na mas nagkaroon tayo ng capacity para ma-reduce natin po yung mga backlog na nagkaroon tayo for these past weeks. Kaya ngayon po, yung mga pumapasok na mga resulta na nailalabas natin sa publiko, maaari ay hindi timely. Kumbaga, baka dati pa ho sila at atin lang hinahabol sa ngayon. Kaya sinasabi natin, it might be an artificial rice. Kaya ang binibilin din natin sa ating mga kababayan, wag po kayo magulat. But in these coming days, pag natanggal na po natin lahat ng backlogs, makikita na po natin ang totoong mga numero sa pagtaas o di kaya pagbaba ng ating kaso dito sa ating bansa. Ma'am, curious lang po ako, Yusek, ano pong ibig sabihin ng red band na suot niyo po sa inyong braso? Ano po yan? Ito po, sir, ay isang senyales ng pagsuporta po natin, lalong-lalo na po sa ating mga healthcare workers, lalong-lalo na dun sa mga ating mga namatay na doktor, at dun po sa ating lahat ng healthcare workers na sa ngayon ay patuloy pa ring lumalaban. Inaalagaan po ang ating mga pasyente sa lahat ng ospital dito sa Pilipinas. Ang puso po namin at ang aming suporta ay nasa inyo at patuloy ho namin kayong susuportahan. This red band, hinihikayat ko po lahat na magsuot nito para ipakita po natin ang suporta natin sa kanilang lahat. Opo, may tanong po tayo mula kay Tuesday New. Ano daw po ang nagpe-prevent sa DOH para payagan na Marikina LGU na gamitin yung kanilang COVID testing facility? Yes, Yusek. Hindi po sa ayaw natin payagan. Gusto ho nating linawin to. Gusto ho nating linawin na bukas po tayo para magkaroon ang halos kung sino po ang may capacity para gumawa nito, para matulungan ng gobyerno. Ngunit sa ngayon po, ang kailangan lang ho natin, maisaayos natin. Kinakausap po natin sila, tutulungan po natin sila. We will provide any assistance possible para makakomply. But we are a regulatory agency, ang Department of Health po, at katungkulan namin masiguro ang safety at health ng community natin. Ang atin pong mga ginagawang proseso para matest ang acting COVID-19 sa isang laboratorio is highly technical. It has biosafety issues and it has biosafety risks. So gusto lang ho nating siguraduhin na makakomply po ang ating mga laboratorio kasama na po ang ating City Government of Marikina sa ating mga pamantayan. At pagkatapos nun, maaari na po sila mag-operate kung makakakomply na po sila. Ma'am, meron po tayong tanong mula sa LGU ng Libacao. Pwede patanong kay Yusek kung mawalan na ng isolation room, pwede po bang magamit ng LGU ang mga eskwelahan para doon magstay ang mga PUM at PUI? Nabanggit ito ni Mayor Isko kanina. Meron na po ba kayong ugnayan sa DOH tungkol dito kung pwedeng gamitin yung eskwelahan? Meron na ho tayo ngayong mga tinitignan mga pasilidad, no, para tawagin natin mga community quarantine facilities. Sa ngayon nga po, tayo po ay nakikipag-usap na sa pamunuan ng Quezon Institute, sa Philippine Red Cross para po makapag-umpisa tayo ng isang malaking community quarantine facility kung saan pwede po nating ilagak ang ating mga minomonitor o di kaya mga patients under investigation o kaya yun pong ating mga pasyente na positibo na ating pinapauwi dahil mild lang ang simptomas o walang simptomas. Ang layunin po ng ating gobyerno ay para po hindi maghalo ang ating mga severe at critical with our mild and asymptomatic. And also, of course, to decongest our hospitals para naman po hindi ma-exhaust ang ating system at magkaroon po tayo ng ibang option for this. So, ang atin pong DPWH ay nag-o-offer na ng 125 evacuation centers across the country. Ang atin pong mga LGUs, hinikayat na natin po na magkaroon ng mga community quarantine facilities katulad ng ginagawa po ng City of Manila, City of Quezon City at iba pang karatig pook.
yan pong mga evacuation centers natin sa eskwelahan, titignan din po natin how we can properly and appropriately na magamit ng mga pasyente base sa pamantayan ng isang standards for a community quarantine facility. Opo, Yusek, pakilinaw din to. Yun daw pong report na yung peak daw po nito ng COVID-19 mangyayari between mid-April to June sa 3 public hospitals. Wala. Yes, Yusek. Yes, ma'am. Opo. Yes, Yusek. Ito pong sinasabi natin, this is a modeling estimate. Nung sinabi ko ito, this is about 2 weeks ago, na sinasabi natin, pinalabas po ito kasama ng DOH at WHO na inestima natin based on assumptions, scientific assumptions, kung ilan po yung dadating tayo doon sa peak na ito in 2 months to 3 months. Yun po yung sinasabi ng mga eksperto. Kung hindi tayo gagawa ng stringent measures. Yun po yung sinasabi natin. So sa ngayon po, gumagawa uli tayo ng estimates, minomodel uli dahil meron na ho tayong pinatutupad na mga measures or interventions katulad nitong enhanced community quarantine para makita po natin at maestima kailan tayo magkakaroon nitong peak na sinasabi natin, mangyayari pa po ba ito? O kung hindi man mangyayari, gaano po pa katagal, magtatagal itong pagtaas o kaya kailan po bababa ang ating mga kaso? Opo, last na lang po, Yusek Vergere. Ano daw po ang guidelines ng DOH pagdating sa blood donation? Yes, ma'am. Isa po yan sa challenge natin ngayon. No? Kasi syempre, bawal po ang mass gathering, bawal po ang congregation ng mga tao. Kaya ang nangyayari po, yun pong mga nagdo-donate po ng ating dugo, medyo nabawasan dahil nga po hindi tayo magkaroon ng mass blood donation, especially in our local government units. So ang ginagawa po namin ngayon ay nagkakaroon tayo ng mga purposive na mga activities para tayo ay makakolekta ng mga required na dugo para po mabibigyan natin ng supply ang ating mga kababayan. So ngayon, umahanap po tayo at naumpisahan na natin ng mga focused na mga grupo para puntahan at para makahingi tayo ng suporta. Katulad po ng ating mga uniformed personnel, katulad po ng ating mga ka-partners sa private organizations. We don't worry po, we ensure there is physical distancing, there is schedules, hindi po tayo nagsasama-sama sa isang lugar. Ang layunin lang po ay makontinue natin at masustena ang pagkukolekta ng dugo para meron po tayong sustained na blood supply for the rest of the country. Maraming salamat, Yusek Vergere. Bigyan din natin ng daan ang ilang mga katanungan na kalap ng Philippine Information Agency mula sa ating kasamang Alexa Tinsay. Alexa. Magandang tanghali po. Meron po tayong BTR question mula kay Ciara Tapang. Siya ay ang SK Chairman ng Santa Lucia, Bulacan. Secretary Andanar, alam naman po natin na may mga LGU na maliliit ng calamity fund. At dahil pang buong Luzon ay nasa ilalim ng enhanced community quarantine, yung mga kabarangay ko po ay matatagalan bago makabalik sa kanilang mga trabaho. Ano po ba ang inaasahang tulong na makakamit namin na manggagaling sa national government, particular na po sa DSWD, kung mauubos na po ang calamity fund ng aming LGU? Okay, Yusek Jonathan. Maraming salamat, Sek. No? Tamang-tama po yung tanong nyo kasi kagagaling ko lang sa DSWD kaya medyo nalate ako dito sa ating public briefing. Pinag-uusapan po ngayon doon yung pag-implementa ng iba't ibang social amelioration programs na ibibigay ng ating pamahalaan. Alinsunod na rin doon sa batas na pinirmahan kagabi ni Pangulong Duterte, yung Bayanihan to Heal as One Act. Kaya I can assure the public at kasama na rin si Mayor Isko, no? Kasi kahit hindi pa ho na papasa itong batas na ito, nakarating na sa Maynila yung mga DSWD food packs, no? At dinidistribute na po nila ito for the past several days. Ngayon, dito naman po sa bagong batas na ito, we will make available some 275 billion na pondo para ma-augment natin yung sinasabing kakulangan ng ating mga LGUs dahil nga yung kanilang quick response fund or calamity fund ay paubos na. So, there will be a major announcement hopefully tomorrow
maganda ma-monitor yan ng ating PCOO about this. Mas maganda ipaliwanag ng tama sa atin ng DSWD mismo, si Secretary Rolly Bautista at the Secretary Bello ng DOLE, kasi sila yung dalawang ahensya na magbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Ngunit I'll take this opportunity, Sec, na din na umapila sa ating mga kababayan na sa Facebook page po kasi tsaka sa mga text messages na tatanggap ng DILG, lahat po ng mga tao nagsasabi doon, may mga nagsasabi pala, sorry, na hanggang ngayon hindi pa po kami nakakatanggap ng tulong. Ngayon, ang ginagawa po ng DILG, pinaparating po yan sa inyong LGU para mapuntahan po kayo at madala yung tulong sa inyo. Ngunit, let me just emphasize, yung iba po na mga maganda naman ng buhay, wag na po tayong mag-antay ng tulong sa gobyerno kasi po maganda naman ang buhay nyo. For example, yung lahat po ng government employees, kung minsan po sila pa ang nangunguna, bayad naman po tayo whether tayo work from home, we are paid. So bakit ganun, may ganun? Yung mga nasa subdivision, nakatira naman pa tayo sa subdivision, bakit po tayo hihingi ng tulong mula sa gobyerno? Hindi po tayo mayamang bansa, limitado lang po ang pondo ng ating pamahalaan. Ang inuuna po ng gobyerno ay yung mga isang kayod, isang tuka, yung mga arawan na hindi makapagtrabaho, yung mga nasa toda, yung mga nagtatrabaho sa palengke na hindi makapasok, yun po ang inuuna namin. So sana po maintindihan natin, na sa kalamidad na ito, lahat po tayo magtulungan, ngunit ang prioridad po ng gobyerno ay yung mahihirap. At sila po ang tutulungan natin. And we have the funds, and we have the machinery, and we have the support of all local government units. Makakarating po yung tulong dun sa mga mahihirap na pamilya. Okay. Alexa, go ahead with your next question. Ang pangalawang tanong ay nagmumula kay Leo Angelo Encinas. Siya ang chairman ng Bugas, Borongan, Samar. Hanggang kailan mayroong stocks ang syudad ng Borongan para makapamili ng kanilang mga basic needs or mga makakain. Kasi kung di ako nagkakamali, hanggang April 12 pa itong lockdown. Okay, Yusek. Hindi ko po alam specifically yung sitwasyon sa Borongan, Samar, at hindi ko rin po alam kung naka-enhance community quarantine ang inyong lugar. Kasi kung nagdeklara na po ang inyong gobyerno, ang inyong local government na enhanced community quarantine, ibig sabihin wala nang pasok, wala nang trabaho, wala na. Diyan po papasok, ipaprioritize po kayo. So, ang priority po natin ay yung buong Luzon, dahil nga po yung buong Luzon ay dinagay sa lockdown at yung mga lugar sa Visayas and Mindanao na nasa lockdown na rin. Yung mga hindi po nasa lockdown, pang second priority po kayo kasi nga may trabaho pa naman doon, may pasok pa rin naman. So meron pong pagkakakitaan yung ating mga kababayan. Ngunit doon po talaga sa mga naka-lockdown, those are the areas na sisiguraduhin po ng inyong pamahalaan na makakarating yung tulong mula sa national government. Okay, maraming salamat Alexa Tinsay mula sa Philippine Information Agency. Salamat po. Samantala, alamin naman natin ang mga katanungan ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang panig ng bansa kasama si John Mogol ng Philippine Broadcasting Agency. Maraming salamat, Yusek Rocky at Secretary Martin. Ito po mga katanungan para kina Mayor Isko Moreno at DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Yorme, magandang tanghali po. Ang tanong po para sa inyo nang galing kay Mang Ronald Gonzales na isa pong magkakahoy ng Barangay 105. Ito po ang kanyang katanungan, Yorme. Ganun ang binibigyan niya sa Barangay 105. Tigi 1 kilong kalahating bigas lang. Wala pang mga dilata. Taga saan ho ulit kayo? Barangay. Well, hindi pa ako kayo nabibigyan. Kung mayroon man nagbigay sa inyo, pasalamat po kayo sa Diyos. Siguro may nagmagandang loob sa inyo. Pero yung katabi niyong barangay, 101, ganito po yun, para magka-idea yung ating manonood. 129, 128, 101, 105, 129 kanan ng Smoky Mountain, 128 Smoky Mountain, 101 is the Katuparan, at yung temporary housing. This is the northwest of Manila na high density ng mga mahihirap nating kababayan. Ngayon, nakapagbigay na tayo sa 101, sa 128, sa 129, yung katabi niya,
nabigyan na. Ang hindi na lang nabibigyan, 105, Barangay 20, Parola, District 1, Barangay 275, Parola, District 3, at pagtawid mo ng ilog, ang Baseco, na District 5. So pag punan na namin yon, one of the biggest, ito po yung biggest chunk ng density in terms of sukat ng lupa, yun madadali na namin. That's why kahapon nakikisuyo ako talaga kay Secretary Bautista, bigyan kami ng talagang volume because I'll give you some numbers. 275 is about 3,000 families. Barangay 20 is about more or less 10,000 families. Barangay 105 is about 3,000-4,000 families. Baseco is about 12,000 families. So, yung isang supply lang namin, for example, yung sinabi namin, isang supply namin sa isang araw sa production na kinuha ng City of Manila, hindi magsapat sa isang barangay. Ang ayaw namin mangyayari, ito po, no, para wala tayong back job, no, o repeat order, because time is an essence. Ang gusto namin, halimbawa, pagka ikaw ay posam, ang bigay namin sa iyo posam. Para next na kami. Kaya yun ang talagang pinakikisuyo namin sa DSWD na ariyahan nyo na kami ng konti, tapos may bibigay na namin dito, then we continue to address other cities. So far, Manong, kung sino man ang naging mabuting loob sa inyo, binigyan kayo ng 1 kilong bigas o 1 kalahating bigas. Nako, masarap po magpasalamat sa Diyos. No? Pero, Manong, kay mag-alala, nabalitaan nyo na katabi nyo lang katabing-katabi lang nila, no? Na nandun na yung gobyerno. At pipilitin namin, Manong, talaga, abutin namin kayo sa takdang panahon, Manong. Salamat, Yorme, at salamat din kay John Mogol ng PBS. Kahapon po ay naglabas ng isang public advisory ang Philippine Airlines tungkol sa temporary suspension ng kanilang mga flights dulot ng COVID-19. Para klaruhin po ay makakapanayam natin via phone patch si Shelo Villaluna, ang spokesperson ng PAL. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Shelo. Yes, magandang umaga sa iyo, Secretary Martin and Yusek Rocky and Mayor Isko and Yusek Malaya. Magandang umaga po. Kasama rin po natin si General Banak, Ma'am, spokesperson ng PNP. Will all flights of PAL be temporarily suspended? Yes, you are correct, Martin, Secretary Martin. All flights, effective March 26 hanggang April 14, ay suspended. Ito po ay temporary suspension, Sec Martin. Napagdesisyonan na po ng pamunuan ng Philippine Airlines na itigil muna ang operasyon ng international flights namin mula March 26 hanggang April 14. Kung inyong maalala, noong March 17, pinigil na po namin ang aming domestic flights kaakibat ng unang deklarasyon ng quarantine. So ito pong March 26 to April 14, in effect, it covers all flights already, And ang kabiglaan una, bumaba po ang travel demand due to the existing travel restrictions sa iba't ibang bansa at pati na rin yung mga agam-agam ng ating mga kababayan, mga mananakay hinggil sa COVID-19. So base sa forward bookings na nakita po natin and passenger behavior, minarapat na po natin na itigil muna ang operasyon at ang aming goal, Sec Martin, is to restore flights by April 15. April 15. Okay, I understand, Ma'am Shelo, last flight ng PAL papuntang Los Angeles tonight po ba ito? Yes, that's correct, March 25, that's tonight, PR 104. So tuloy-tuloy po yung ating mga trans-Pacific flights na aalis. Hindi lamang mula sa Pilipinas sapagkat siyempre pagdating sa Estados Unidos, halimbawa, Yusek Rocky, yung March 25 nila, that's meron po sila, that's local date, Aalis rin po yan ng March 25 US time at ang lapag ng PR 103 halimbawa would be on March 26, So that will be accepted still, We will be landing our PR 103 on March 26. On March 27, Yusek Rocky, we are also going to land our flights from New York
Los Angeles, and San Francisco, and other regional operations too. Ma'am, bukas po ba yung mga call center ninyo para sa mga gustong paribok o yung mga nakabook na? Okay, Sec Martin, yung ating call center ay bukas, no? Ulitin ko pa ang numero. Ito po ay PAL hotline 8855-8888. Uulitin ko po, 8855-8888. Bukas rin po yung aming NAIA Terminal 2 Ticketing Office. Ito ay bukas, alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. No? Humihingi po kami ng pangunawa sa aming mga pasahero, yung mga gusto mag-book because nakaka-encounter po sila ng deluge of calls and naka-clog periodically yung aming mga linya. Pero may mga nakausap rin akong mga pasahero na nakapag-book and they easily went through the lines. So we would like to advise our passengers, kung hindi naman po urgent yung travel ninyo at yung rebooking date is on a forward date, malayo pa, pag mag-normalize na po yung operations, kung kailan bukas na po lahat ng ticket offices sa Metro Manila at karatig lugar at mas gagaan po yung inflow of calls sa aming hotline, pwede ipag-ubayan na po nila at a later time. Sec Martin. Maraming salamat, Ma'am Cielo Villaluna ng Philippine Airlines para po sa ating mga panauhin. Any message o paalala sa ating manonood? Mayor Isko? Una, thank you po, Secretary, Undersecretary, sa lahat ng staff ng PTB, ng ating istasyon. No? Mga kababayan, meron po kaming ginagawang tinatawag na health survey. This health survey is, all you have to do is, sabihin nyo lang sa amin, yung katatayuan ninyo sa kalusugan. Go to our page, my page, just press the send button, send message button, click it, then i-redirect na kayo nun. As of now, for the past 4 days, about 37,000 Manilans who answered already the surveys. At ano po ang importansya noon? Ito po yung sinasabi ng pamahalaan at ginagawa rin ng mga ibang bansa sa buong mundo. Yung mas madali nating malaman ang katatayuan nyo sa kalusugan, mas magiging epesyente ang pamahalaan, particular na ang health sector, to address you. We will call you, we will be there. All you have to do is to be honest enough. Huwag kayo mahiya. Alam ko, minsan nahihiya tayo. Baka pandirian tayo ng kapitbahay, baka kamuhian tayo ng kapitbahay. O sige, dahil ayaw nyong pa-check, dahil sa ganung sitwasyon, binigyan namin kayo ng opportunity. Now, the people behind it are professionals, doctors and professionals. At alam po ng ating mga kapitbahay na tumugon, particular na, segmentized po yun, pag-ubo, nagtatae, may sipon, may lagnat, nahirapan huminga. Napansin po ninyo, ang unang mga tinawagan, yung pagsikip ng dibdib, yung paghinga, natawagan natin, ang dami natin natawagan. It turned out, may hika lang pala kayo. Hindi ho pala, parang inaasma lang kayo. Meron naman talaga lagnat. So, ibig ko sabihin, mas madali natin ma-identify ang bawat isang mamamayan. At pag na-identify natin, kaya naging PUI, possible PUI and PUM, tutulong po ang gobyerno ng lungsod ng Maynila, mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon. At sana maipanalangin din natin ang ating mga frontliners sa health sector na maging ligtas po sila. Maraming salamat sa mga frontliners sa health sectors. Thank you, Yorme. General Banak. Maraming salamat, Secretary Martin, Yusek Rocky, Yusek John, ng DILG at Yorme Isko. Muli ay nagpapalala tayo sa lahat ng mga nagpapakalat ng mga fake news. Katuwang po namin dito ang Department of the Information and Communications Technology. Tayo nagpapasalamat at kausap po natin si Undersecretary for Operations, si Yusek Eliseo Rio Jr. At tutulungan po nila tayo dito sa paghahanap ng mga nagpapakalat ng fake news. At mula po sa pamunuan ng Philippine National Police, sa panguna ni Police General Archie Francisco Gamboa, ang PNP po ay patuloy nagpapaalala sa lahat. Manatili po tayo sa ating mga bahay at ayaw po namin na kayo pa ay masita at mapahanay pa ron para po ilistahan yung mga pangalan na lumalabag sa ating 24-hour curfew.
At magtulong-tulong po at ipadalangin natin ang lahat ng ating mga frontliners, mga pulis na may ilan na rin nagkakasakit, at sa ating po mga doctors, nurses at lahat ng health workers na narayan pa rin po. At sa lahat ng mga Pilipinong nanonood ngayon, nakasubaybay, saludo po kami sa inyo. Manatili po kayo sa ating mga bahay at tanging lamang po yung mga maaaring lumabas ay yung otorisado at exempted po sa ating paggalaw. Lahat ng kasama natin sa ating media ay allowed po na dumaan sa ating mga quarantine control points. Lahat po ng mga deliveries and trucks ng mga pagkain, agricultural products at basic goods and commodities ay dapat po tuloy-tuloy na nakakadaan sa ating mga quarantine control points. At paalala muli sa ating mga barangay sa malalayong lugar na rehiyon ng Luzon, Visayas at Mindanao, ang dapat po lahat ng pagkain ay makarating po sa ating mga kababayan at tayo po ay tumulong para tuloy-tuloy po ang daloy nito. So maraming salamat po at magandang tanghali, Sec. Martin. Maraming salamat, General Banak. And speaking of media, pinapaalalahanan po ng IPC lahat ng ating mga media workers na hanggang alauna lang po ang pagtanggap nila ng mga pangalan para mabigyan ng ID, para mabigyan po ng pagkakataon na ma-imprenta po dahil bukas na yung deadline. Thursday. Ano ba ngayon? No, nakalimutan ko. 25 ngayon. Nawala na ako sa petsa. Nawala na tayo sa petsa. Okay. Yusek Jonathan Malaya, sir. Yes, again, thank you for having me here in your show. Secretary, napakagandang show ninyo. Let me just emphasize po, no, may report na nakakarating sa DILG. Ng iba daw nating mga LGU ay humihingi ng voters ID at humihingi ng listahan na kailangan ikaw ay botante kung para mabigyan ka ng tulong. Naku po, bawal po yan. Panahon po ngayon ng tulong. Panahon po ngayon ng magandang pamamahala at magandang leadership. Hindi po panahon ng politika ngayon. Hindi ko po maintindihan bakit yung ibang mga kapitan natin ay ganun. At hindi po individual ang tulong per household. So kung ang mga LGU po natin ay gumagawa ng food packs, hindi po yan pang isang tao, pang bahay. So ang kailangan lang pong i-identify ninyo kung ilang households meron dyan. At yung food pack, kailangan po na food pack na ibibigay nyo na ginagawa rin ng lungsod ng Maynila at ng DSWD should be good for some 3 to 4 days para hindi po kayo pabalik-balik. So hindi ko po maintindihan kung bakit kailangan malaman ng kapitan kung botante ka or hindi. Ngayon, kung meron pong mga ganong kapitan na pasaway, again, meron pong number ang DILG. Alam ko po, madami nagsasabi, hindi kayo makontak. Pasensya na po, ang daming report sa buong Pilipinas. Pero itry nyo lang po, i-text yung number na yon at a-actionan po namin yung reklamo sa inyong barangay kapitan. Maraming salamat po muli, Secretary. Maraming salamat, Yusek Jonathan Malaya. Isa pong pagpupugay para sa ating mga frontliners sa loob ng ilang araw na patuloy na pakikibaka ng ating bansa laban sa bantang panganib dulot ng COVID-19. Sa loob ng ilang araw na tayo ay napilitang manatili sa loob ng ating mga tahanan para sa ating sariling kaligtasan at ating pamilya. Sa loob ng ilang araw na nananatili tayong nakatutok sa telebisyon, radyo at mga babasahin online. Ito po ang mga araw na binubuwis nila ang sarili nilang mga buhay para mapanatili ang kaayusan sa ating mga kalsada. Para maihatid ang tama at tunay na impormasyon tungkol sa hindi nakikitang kalaban. Para tulungan sugpuin ang sakit na nagpapahirap sa ating mga kababayan. Para gamutin ang karamdamang maging sila ay mismo maaring mahawaan. Ito rin po ang mga araw na pinili nilang pansamantalang mapalayo sa sarili nilang pamilya para paglingkuran ng ating bayan. Alam nating lahat ay hindi madali at hindi magiging mabilis ang gyerang kasalukuyang hinaharap ng buong mundo. Kaya para sa inyo at inyong mga sakripisyo, katapangan at kabayanihan, taos-puso po ang aming pasasalamat para sa mga tinatawag nating frontliners, mga doktor, nurse, at iba pang health workers, mga kasundaluhan, kapulisan at enforcers sa ating mga kapatid sa media at sa iba pa na tuloy-tuloy ang pagsiservisyo sa gitna ng krisis na ating pinagdaraanan. Kami po ay nagpupugay at sumasaludo sa inyong marubdob na pagmamahal at malasakit para sa bayan. Maraming salamat po sa ating mga nakasamang panauhin ngayong umaga, DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, Yorme Isko Moreno mula sa Siyudad ng Maynila,
Police Brigadier General Bernard Banat ng PNP at kanina po live sa kanyang tanggapan sa DOH, spokesperson Undersecretary Maria Rosario Bergere. Nakasama rin natin kanina ang Philippine Information Agency, Philippine Broadcasting Service, PTV Cordillera, PTV Davao, PTV Cebu, at ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nais din natin pasalamatan ng Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Maraming salamat. At dyan po nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Manatiling nakatutok sa mga pinakauling balita patungkol sa COVID-19 sa bansa. Ngayon din po ang walang tigil aksyon ng inyong pamahalaan upang masugpo ang krisis na ito. Ako po muli ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa Presidential Communications Operations Office. Ugaliin magtanong, makialam sa ating mga talakayan tungkol sa COVID-19 at tandaan ating pong iwasan ang paniniwala at pagkalat ng fake news. Mula rin po dito sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli, dito lamang sa public briefing. Hashtag Laging Handa PH. Kaubusan ng yan. Kaya natin to, kaya natin to.